Hi everyone! Welcome to Rben's Vlog channel. Una sa lahat, gusto ko lang shout out ang 114 na nag-subscribe sa akin. Maraming salamat sa inyo. At shout out na din sa Marlon's Vlog channel. Ayan. By the way, in this video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng sound effects at memes na hindi mo na kailangan mag-copy ng link tapos i-download mo. Dahil may madaling paraan kung paano i-download ito. Para yung malaman, Are you sure about that? turo ko sa inyo kung paano mag-download ng sound effects at memes ng diretso. Kailangan lang nating mag-download at mag-install ng isang app. Kaya punta tayo sa Chrome dahil hindi siya makikita sa Play Store. Punta tayo sa Chrome. Tapos type natin or search ytomate.com yan. Tapos search natin. Ayan, tapos click natin tong download na nasa right side. Click muna natin tong allow. Pwede mong i-block, pwede mong i-allow. Tapos, click mo tong download. Ayan. Tapos, click natin continue. Allow natin. Tapos, click natin tong download sa baba. Yan, nag-downloading na siya. Tapos, click natin tong open. Tapos, pwede na siyang ma-install itong ytomate downloader. Install natin. Installing na. Yan, pwede na siyang ma-open. Kaya, pwede siyang directly natin i-open. Pwede din tayong bumalik sa display. Babalik tayo sa display para makita natin yung app na yun. Hanapin natin yung ytomate downloader. Yan, ito na siya. Click natin. Tapos, allow natin. Dito, search natin. Pwede tayong mag-search dito ng mga sound effects, intro, introduction, memes, at yung mga kailangan mo sa pag-YouTube. Pwede mong makita dito. Search natin, sound effects, no copyright, para safe. Tapos, maraming mga sound effects dito na nakakompiled. May mga naka-registered na yan. May mga sound effects din dito na hindi naka-compiled. Kaya pipili lang tayo sa gusto natin na sound effects na i-download natin. Okay? Kagaya nito. Ayan. O, yan. Pag gusto nating i-download, i-click lang natin tong arrow down na nasa right side. Click natin. Ayan. Tapos, pipili tayo ng file size niya. Click natin tong second to the last. Kasi ito yung kadalasang pinipili ko. Tapos, converting na siya. Pagkatapos, click natin tong download MP4. Tapos, tong download na nasa baba. Ayan, download na siya. Makita natin yon sa ating video file. Pag gusto mong bumalik, kung mag-download ka pa ng ibang sound effects, pili ka lang. Tapos, click mo tong arrow down na nasa right side. Ngayon naman, mag-search tayo ng mga memes. Memes. Green screen. Para magamit natin sa pag-i-edit natin ng mga video. Ayan, maraming memes ang lalabas. May mga nakakompiled at may mga hindi nakakompiled. Kagaya nito. Play natin.
Yan. Pag gusto natin i-download, click lang natin itong arrow down na nasa right side. Tapos, pipili tayo ng file size. Kadalasan ang pinipili ko sa second to the last, click natin. Tapos, antayin nating mag-convert. Ayan, tapos i-click natin ng download MP4. Downloading na siya. Click natin tong download MP4. Tapos itong download na nasa baba. Ayan. Pwede na natin siyang i-open. At kung gusto mo pang mag-download, babalik ka lang. Tapos hahanap ka ng gusto mong mga memes. Ganun lang kasimple at ganun lang kadali. Sana nakatulong ang video ito sa inyo. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa video, mag-comment lang kayo sa baba. At para po sa mga bago dyan at napadaan lang, huwag kalimutang mag-like and subscribe my channel and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless everyone.